Karong buntaga mga kapuso ato makauban ang usa ka coach kung asa ang tumong sa ilahang grupo maong pagtudlo og self-defense sa katawhan. The President of Jensen Arnis Martial Arts Association, si Mr. Ali Kadapi Fermin. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta? Hello po, Miss Jandy. Good morning din po sa inyo at sa lahat po ng mga viewers ninyo. Binabati po namin yung SDS ng DepEd Jensen. Sir, salamat po sa inyong support sa Jensen Arnis at saka siyempre po kay Sir Ronald Estradin Pugay po sa inyo dyan, sir. 2017 pa lang nagsugod na ang imuhang pagtudlo og Arnis sa Kabatan-Unan. Unsa ba ang rason aron kinibuhaton? Salamat po, Miss Jandy. 2017 po nag-start yung club namin. After po namin sumali sa international competition. So, yung sinalihan po namin na international competition po sa Pasay City, ang intention namin is laro-laro lang. Bali, 3 po kami doon. Ako and then yung 2 player ko. Kumbaga, nagkayayaan lang po. And then, nakamedal yung 2 player ko that time. Bali, gimessage po kami ng Jensen City Sports. Tapos sinabihan niya kami na meron kaming makuha na incentives. And hindi namin i-expect. So, tuwang-tuwa kami. So, yun yung naging simula. Naisip namin na, ay, maliban sa laro po, pwede palang magka-extra income din dito. Tumong ninyo nga makaibalo o makakaton ang pipila sa mga kabatan-unan sa Jensen og self-defense. Can you tell us more about that? Isa po sa mga pinaka-objective namin, bakit maliban doon sa katuwaan and then another is extra income pa sa mga bata, pang-motivate kasi sila man yung makakuha ng incentives. And ang pinakamalaking benefits nun, siyempre, is yung self-defense. Di naman natin gusto or di naman natin inaasahan na merong hindi magandang mangyayari. Pero yung pong martial arts training, especially sa mga kababaihan, is napakagandang self-defense po sa kanila. Yan. So, wala po kasing pinipiling babae or lalaki. Usually, ang target is mga babae, may ka-counter if ever man lang na mayroong maggawa sa'yo ng hindi maganda. Mga kapuso, dili sa basta-basta ang Jensen Arnis Martial Arts kay nag-compete sab sila sa national ug international competitions. How does it feel nga inyuhang pagtabang, sir, nga makakaton og self-defense ang mga kabatan-unan kay nagamit ninyo aron mapasidunggan not just Jensen but the entire Mindanao? Yun po, Miss Jandy, maliban po sa yun na nga po, laro-laro, ang Arnis din po is ang national sports at saka national martial arts ng Pilipinas. So, napakaganda din, maliban sa yun na nga, self-defense, napakaganda din na i-practice natin kasi sariling atin to. So, sa atin ito, dito nagsimula sa atin itong Arnis. So, napakaganda din na ipamana natin sa ating mga kabatan-unan. So, yun yung ginagawa namin. And then since national martial arts at saka national sports, itong Arnis, marami po tayong competition sa national at saka sa international. Like for example, meron tayong Batang Pinoy National Championship at saka meron din tayo ng Philippine National Game. Sali din po siya sa palarong pambansa at eto po, meron po siyang mga international competition. Kasi nga sa atin ito na sport, so tayo yung umahawak sa laro na to. So last month lang po, naglaro po kami sa Cebu City. Inatinan po yun ng more than 15 countries sa iba't ibang bahagi ng mundo. So napakasaya kasi nga pwede natin may pagmalaki yung sport na to sa buong mundo. Ali, nagtrabaho sab ka as professor. Paunsa nimo gina-relate imuhang trabaho isip usa ka magtutudlo ug imuhang passion sab sa Arnis? Dito sa City High, kasali po, since special program po kami, kasali po sa lesson po talaga namin yung Arnis or part siya ng program. Since DepEd po, gina-allow ng DepEd and then part po siya ng program, so meron po siyang daily lesson talaga na magiging maganda yung pagtuturo sa mga athlete at saka sa mga bata in all ages. So since nandito po ako sa City High School, ang mga estudyante po namin dito is from grade 7 hanggang grade 12 na din po siya. And ang ikinaganda na din, so yung club namin is Jensen Arnis Martial Arts Association. Galing po siya ng City High. Kapag nagkaroon po ng maraming achievement yung bata,
ipo-forward naman po namin sila sa mga colleges na kung saan tatanggapin sila as full scholar. Unsa ang kalahian, sir, aning arnis sa other martial arts technique? Ug lisod ba kini buhaton? Una-una, meron kang hawak na stick. Compare sa ibang martial arts, like for example, tingka silat, more on kick and taekwondo, sipa din, and then iba pang mga martial arts galing pa sa ibang bansa. So, itong arnis is una-una galing sa atin. And then napaka-unique kasi ito yung isa siya sa mga martial arts na gumagamit siya ng weapon. So, bladed weapon siya. Kung titingnan natin, yung history natin sa Pilipinas, napatunayan na talaga na tayo ay napakagaling sa paggamit ng blade. Which, ito po yung concept ng arnis, yung blade. Lastly, Ali, mo ang mensahe sa atong kapuso viewers so gani upcoming events, Jensen Arnis Martial Arts Association. Go ahead. Hello po, sa mga interesado po na sa mga kapuso viewer po natin dyan, Miss Jandy, na willing mag-learn sa arnis, kami po sa Jensen Arnis Martial Arts Association ay nag-offer po kami ng course. So yung klase namin dito sa City High, sa Arnis, is 3 to 5 p.m. po. Gusto ko pong batiin ulit yung principal namin sa General Santos City National High School, si Sir Rostico Pilonio. Napaka-active po niyan sa sports. Very supportive din po yan sa team namin dito sa City High. And shout out din pala sa coordinator namin sa SPS, Sir Mark Calvin Puentes, sir. Daghang salamat, Ali, for sharing your time here sa At Home with GMA Regional TV.